Wala, ang tapang naman itong isa. Ay! Kabayo! Hello everyone! Welcome back. Isa na naman pong alimango recipe ang aking inihanda para sa inyo. For today's recipe ay gagawa po tayo ng ginataang alimango. Kaya para po sa may hilig sa seafoods at sa may gata dyan, this is the perfect recipe for all of you guys. Let's watch this. Ayan, meron po tayo ditong tatlong alimango. Talagang sariwa dahil ito po ay buhay na buhay pa. Isasalang lang po muna natin ito. Ano yun? Hala ka. Wala, ang tapang naman itong isa. Wag! Gulo-gulo. Ay! Kabayo! Ako po. Ang tapang naman itong isa. Huwag ka nga tumingin. Huwag dito. Pasok, pasok, pasok. Wala itong isa. Ang tapang. Diyan ka, diyan ka. So, ayan. Dinidigilan mo po natin. Dahil po nagagawa ng ating first. Toby! No! Gulo-gulo. So, i-steam lang po natin to ng mga 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes lang po muna dahil mamaya ay lulutuin pa naman po natin yan sa gata. So, another 5 minutes for that. Ayan, nakaluto na po tayo ng ating alimango. So ngayon po, samahan nyo na lang po muna ako at tayo po ay kukuha ng malunggay at sitaw na ating pangsahog. Ayan, nandito na po tayo sa may sitawan. Maraming salamat po pala kay Madam Jerlyn sa pagsama at sa pagbibigay niya po sa akin ng kanyang sitaw. At ngayon naman po ay hihimayin po muna natin ang ating malunggay. At pagkatapos po nito ay hugasan po muna natin yung ating sitaw at kalabasa. Tsaka po natin gagayatin sa tamang laki. Jordan. Dinero. Meron po tayo ditong 4 na piraso ng ating bawang. Hiwain lang po natin ito ng maliliit na hiwa. Tapos, sunod po nating hihiwain ay ang isang piraso po ng medium size ng ating sibuyas. At syempre po yung ating luya ay hindi mawawala kapag meron po tayong gata. Ooh. Dado. Ngayon po ay hihiwain po muna natin yung ating alimango. Mas masarap po yan para mas manuot po yung gata sa loob ng ating alimango. Ooh. So, ayan, ready na po ang ating alimango, pati po yung ating mga pansahog na gulay. Ang ating pong kalabasa, sitaw, malunggay, tapos, syempre yung ating luya, yung ating bawang, sibuyas, at meron po tayong gata. Kailangan din po natin ng paminta at asin na ating panimpla.
Naka-ready na din po yung ating kawali na gagamitin. Maglagay lang po tayo ng mantika at unahin po muna natin gisahin yung ating bawang. Yan. Pagkatapos po niyan, ay susunod na po natin yung ating luya. Halo-haluin. Tapos pag lumabas na po yung mabangong amoy ng ating luya at bawang, ay susunod na din po natin yung ating sibuyas. Ngayon po ay ilagay na po natin yung ating mga gulay. Tapos haluin lang po natin ito ng mabuti at takipan po hanggang sa maluto. Ngayong luto na po yung ating gulay, ay ilalagay na po natin yung ating gata. Ang ginamit ko po ditong gata ay ang Coco Mama Fresh Gata. At ayan nga po, kumukulo na po yung ating gata. Ilalagay na po natin yung ating alimango na kanina pa nag-aantay sa atin. Ayan. Lagay lang po natin lahat. Tapos halu-haluin lang po natin hanggang sa manuot po yung ating gata doon sa ating alimango. At maglalagay na po tayo ng asin at paminta para po sa ating panimpla. Pwede din po kayong maglagay ng magic seasoning granules para po may dagdag lasa sa ating mga niluluto. And the last but not the least, syempre po yung ating malunggay. Ayan, ilagay na po natin yung ating malunggay tapos halu-haluin na po natin. Hinuhuli lang po natin yung ating malunggay dahil ito po ang mas mabilis po na maluto. At ito na nga po, luto na yung ating ginataang alimango. So ilalagay lang po natin ito sa ating malaking plate. Tapos, kainan na! And there you go, our ginataang alimango is already done. Isa na naman pong healthy recipe ang ating naluto for today. Pag nagustuhan niyo po ang recipe na to, please like this video. And don't forget po to subscribe to my YouTube channel. It's Lorna Hermosillas Vlog. At huwag niyo din pong kalimutang pakifollow niyo din po ako sa aking Facebook page, Lorna Hermosilla. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!